Ladies and gentlemen, this is the 80th birthday celebration of our Queen Mother, Marcelina Apolintoma Redno! Magandang hapon sa ating lahat. Naku, plakado, atras. Pero, pumunta dito sa harapan, dalawa po ang mananalo dito. Ng bisita natin na babae na 60 years old na ngayong araw. 60 years old po ang edad. Exactly 60 years old. Meron? Ay naku, honest sila. Oh, meron ba? Ah, wala. Nasa mga rating 70-80 na pala ito ng grupo. Sorry. Ay, meron! Ilang kayo? Dalawa po kayo? Dalawa sila? Dalawa kayong 60? Ayaw ka 60 dito kasi ito dapat ako mag-host ng ano niya kasi hindi natuloy kasi may klase kami. Tama. Ito si mga kaka-60 niyo rin po. Okay, ulitin ha. Bring me bisitang babae na 60 years old na magaling sumayaw. Ano yan sila? Ha? DJ Music. Oh, tatlo. Music. Tatlo na. Come on. Sagot lang kung nagagalit si Mama. Okay, title. Bakit ka nahihiya? Naka-experience na kayo sa mga. Naka-experience na yan. Mami, naka-experience ka ba na isang linggo pa kayo? Pita ka mo, anak kayo. Lawless. Nagpayuin, nagkagilan. Kasi na ng pangalan. Martes. Nakuling makita. Miyerkules. Alam ko sila na sa video. Congratulations. Title. Sinasabi ko, nagkakulahan kayo. Sinasabi ko. Title. Like a virgin, like me. Like a virgin, like her. Correct. Congratulations. Next song. Tingnan ko, nagtatakbuhan sila. Sige, dalawa. Baka magkaiba sagot, title. A material girl. A material girl. Kayo, ma'am. Sige, dalawa po kayo dito. Ano tayo? Music, DJ. Ayan lang, parang masaya tayo. Nanalo ka na, mami. Tatlong ay, gusto ko ka pala ba ito? Ay, ang dami ng sagot. Spaghetti kubaba at spaghetti kubaba. Perfect! Sasayawin natin. Laban sasayaw? 1, 2, 3! Spaghetti bababa, bababa, spaghetti pataas, spaghetti bababa, pataas! Ay, hindi ko maintindihan kung saan ba yung ikot niya. O sa'yo na yun. Congratulations, sir. Next one. Ito yung tinatawag nating Call Me Later game. Okay, next one. Good evening. Good evening. Anong kulay ng damit mo? Baby blue po. Ay, ikaw yan. Sige, sabi ka na dito. Congratulations! Please come forward and very walang isang maswerte na senior na manawag. Ano lang number gani? Oh, color. And the last color is... Ano na, katawag na ba niya? Why galing load? Hello? Ano pong suot niyo? Ma'am? Ay, lain ang nagasabat. Ano siya? Pwede ka ba magtindog? Ay, ato dito sa gilid! Kung siya ang nagasabat, sino kausap mo, ma'am?
pero natatakot kayong ipakanta ko yung alam niyo to, music! Ma'am? Anong katawag ang Butiki, ano butiki? Butiki! Okay, kantahin natin. 1, 2, 3, go! Heto ako! Isang basta sa ulan, sisilungan, walang lalang. Ay, naman ako na nilalaw ng solo nito. Hindi na kilala. Ang galing. Yang diam. Ala, nandun. Parehanan sila, pero hindi yan. Correct ba? Ikaw guys na naman. Kaya natin yan. 1, 2, 3, let's go! Thank you so much. Pag senior talaga ang lambada, nagiging folk dance. Sorry po. Galingan mo, galingan mo. May sagot ka pang iba, mami, wala na. Yun na yun. Oh, wala na, correct. Congratulations! Pero pagkakunin na lang. Sige, mami. 1, 2, 3. Already, life goes on, bright. Life goes on. Next song. Anong sikat na katulog ang sinalawag natin noon? So, galing kasi teacher ko sa assistant teacher ko. Okay. Then, ang slam dunk kasi, hindi nila na ano yun, na basketball yan, yun yung sila sa Kuragi. Natatandaan niyo ba? Baka oo, si Sir Pagkain na
Ay, kung kami Ito po, sino pong single? Kayong dalawa po? Ay? Anong tipo mo sa lalaki? Gusto mo na? Anong tipo mo sa lalaki ba? Gusto mo ba ng tangkad? Ang tipo ko sa lalaki ay matangkad. Ang dami pang timan-timami sa edad na yan. Gusto niyo ba ng ano Ikaw po, ilang taon ka na kung single? 8 years. Ready ka na bang magmahal ulit? Single ako eh.